Sa isang luntiang hardin sa gilid ng palayan, may mag-inang uod na nakatira sa sanga ng isang malaking puno. Si Utoy ang pangalan ng munting uod. Si Utoy ay masayahin ngunit napakatigas ng ulo. Isang umaga, sinabi ng kanyang ina, Anak, huwag kang lalayo sa mga sanga ng puno ha. Maraming ibon sa paligid. Delikado. ngunit umirap lamang si Utoy. Nay, maliit lang naman ako. Hindi nila ako makikita. Gusto ko kasing gumapang sa mataas na sanga para makita ang buong hardin. Makinig ka sa akin. Palala ng ina. May malaking ibon na madalas lumilipad dito. Pero hindi nakinig si Utoy. Gumapang siya palayo. Dumaan sa mga tangkay, sa mga dahon, at lumambitin sa sanga hanggang gumapang siya palayo. Namangha siya sa kanyang nakita, ang malawak na palayan, ang mga bulaklak, at ang maliwanag na araw. Habang abala siya sa pagmamasid, may aninong dumilim sa kanyang ibabaw. Isang higanting ibon ang biglang dumapo. Ito ay si Philippine Eagle, nakilala bilang isa sa pinakamalaking ibon sa Pilipinas. Bago pa makagapang palayo si Utoy, mabilis siyang nasungkit ng matalim na tuka ng ibon. Nay! Sigaw niya. Samantala, sa nayon, malapit nang magtakip silim ay wala pa rin si Utoy. Nag-alala na ang kanyang mga magulang at mga kalaro. Tawag ito ng tawag sa kanya doon sa bukirin, sa palayan, sa talahiban at kung saan-saan. Ngunit walang Utoy na nagpakita. Sa kalagitnaan ng paglipad ng ibon, nagpupumiglas si Utoy. Sa kabutihang palad, madulas ang kanyang katawan. Siya ay nakawala at nahulog sa malambot na damuhan sa ibaba. Sugatan at takot na takot si Utoy. Dali-dali siyang gumapang palayo at nang makarating sa nayon, agad siyang sinalubong ng kanyang ina at mga kalaro. Yakap siya na mahigpit ng kanyang ina. Anak, sinabi ko na sa iyo ang mundo ay hindi paligtas para sa iyo. Humagulgol si Utoy. Patawad po, Nay. Hindi na ako magpapasaway. Makikinig na po ako sa iyo. Mula noon, natutunan ni Utoy na ang payo ng magulang ay hindi para pigilan ang kasiyahan ng anak, kundi para ito sa kaligtasan. Ang pakikinig sa magulang ay nagliligtas sa atin sa kapahamakan.